Dah, asam tuntuhan na to. Nangunga magkamugay kapayas ng tanglad. Huwag mag-ihaw gurutong manok ba? Ako itong sundan. Ayo. Ayo. Oh. Saan ka to? Ihatag na kunis kong uyab ko. Balita is di ron. Opoy ka palit ng pula. Kinira lang. Naya ako. Ano mo na akong mag-ihaw kang manok eh.